napigil ang akay ng loob at ang mga muro'y bigla kong nilusob. Palad ng tumakbo at hindi natapos sa aking pumuksang kalis na may puot. Nang wala na akong pagbuntahang galit, sa di makakibong gapos ay lumapit. Ang takip sa muka ng aking ialis, abakot si Laura may lalo pang sakit. Pupugutan dahil sa hindi pagtanggap sa sintahang mahalay ng emer sa syudad. Nang mag-asal hayop ang murong pangahas, tinapal sa mukha ang himalang dilag. Aking dali-daling kinalag sa kamay ang lubid na walang awa at pitagan. Mga daliri ko'y naalang-alang, madami sa balat ng kagalang-galang. Nang aking matantong nasa bilangguan, ang bunhing monarkat ang ama kong hirang. Nag-utos sa hukbot aming sinalakay, hanggang di nabawi ang Albanyang bayan. Pagpasok namin sa loob ng Reno, bilanggo ay siyang una kong tinungo. Hinango ang harit ang doking ama ko, sa kaginoohay isa si Adolfo. Labis ang ligayang kinamtan ng hari at ang natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdalamhati, sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Saka nahalatang ako'y minahal ng pinig o usig niyang karakitan. Ang Konde Adolfo'y nagpapakamatay dahil sa kuruna kay Laura'y makasal. Di nag-ilang buwan ang sarenong tuwa at pasasalamat sa pagkatimawa. Dumating ang isang hukbong maninira ng taga-Torkiyang masakim na lubha. Niloob ng langit na aking nasupil ang hukbo ng bantog na si Miramulin. Muntik nang isabog pusikit na dilim sa renong Albanya ng Torkong masakim. Isang araw akong bagong nagbiktorya sa istoryang syudad na kusang binaka. Tumanggap ng sulat ng aking monarka, mahigpit na piling umuwi sa Albania. Nang dumating ako'y gabing kadiliman, pumasok sa renong walang agam-agam. Pagdakay kinukubkob, laking kaliluhan na may 30,000 sandataan. Ibinigyang daang aking pangpabunot, ang sakbat na kalis at makapamuok. Buong katawan ko'y binibid ng gapos, piniit sa karsel na katakot-takot. Sabihin ng aking pamamanghat lumbay, lalo ng matantong monarka'y pinatay ng Konde Adolfo at kusang idinamay ang ama kong irog na mapangpalayaw. Ako'y lalong abat dinaya ng ibig, mahihirap pa ba kung aking marinig ng prinsesa ko'y nangakong mahigpit, pakasal sa Kondeng Adolfong Balawis. Sa pagkabilanggong 18 araw, nainip ako ng di pagkamatay. Gabi ng hangwit ipinagtuluyan, sa gubat na ito't kusang ipinugal. Bilang makalawang maligid ni Febo, ang sandaigdigan sa pagkagapos ko, nang inakalang nasa ibang mundo, imulat ang matay nasa kandungan mo. Ito ang buhay kong silong-silong sakit, at hindi patanto ang huling sasapit. Mahabang salita ay dito napatid, ang gerero naman ang siyang nagsulit. Ang pagkabuhay, yaman ng malastas, patuwid ng kausap. Ako ang aladin sa Persia, anak ng kalintang Sultan Ali-Adolfo. Aniyay, sa madlang gerang pinagdaanan, di ako naghirap ng pakikilaban para nang bakahin ang pusong matibay na fleredang irog na tinatangisan. Ano pa't pinalad na aking dinaig sa katiyagaan ng pusong matipid, pagkakaisa ng dalawang dibdib, pagsinta ni amay na buyong gumiit. Dito na minulan ang pagpapahirap, sa akit binasang buhay ko'y mautas, at nang magbiktorya sa Albanyang syudad, pagdating sa Persia'y binalanggo agad. At ang ibinuhat ng kasalanan ko, di pa utos niya'y iniwan ang hukbo, at nang mabalitang reyna'y nabawi mo, ako'y natulang pugutan ng ulo.
Nang gabing malungkot na kinabukasan, wakas na tadhanang ako'y pupugutan. Sa karsel ay nasok ang isang general, dala ang patawad na lalong pamatay. Tadhanang mahigpit ay malis pagdaka, huwag mabukasan sa reyno ng Persya. Sa munting pagsuway, buhay ko ang dusa, sinunod ko't utos ng hari ko't ama. Ngunit sa puso ko'y matamis pang lubha, natuloy na titil ang hiningang aba. Huwag ang may buhay na nagugunitang iba, mga kandong sa langit ko't tuwat. May 6 na ngayong taong walang likat, nilibot-libot na kasama'y hirap. Napatigil dito't sila'y may namatyag, nagsasalitaan sa loob ng gubat. Napakinggan nila ang ganitong saysay. Ang abang punta mo na sa dapa siya pang ng haring sukab. Inihinging tawad ng luha at daing ang kanyang anak na mutyakot giliw. Ang sagot ay kung di kusa kong tanggapin, ang pagsinta niya'y di patatawarin. Ang di nabalinong matibay kong dibdib ng suyo ng hari, bala at paghibik naglambot na kusa't humain sa sakit at nang mailigtas ang buhay ng ibig. Sang hating gabi, kadilimay lubha, lihim na naghagos ako sa bintana. Walang kinasama kung hindi ang nasang magtunton ang sinta kong nasa ang lupa. May ilan ng taon akong naglagalag na pinapalasyo ang bundok at gubat. Dumating nga rito't kita'y nailigtas sa masama na saniyang taong sukab. Salita'y nahinto sa biglang pagdating ng Duque Florante, Prinsipe Aladin, na pagkakilala sa busis ng giliw, ang gawin ng puso'y di napigil-pigil. Sigabo ng tuwa ng dumalang-dalang, dininig ng tatlo ang kalaurang buhay. Nasapit sa renong mula ng pumanang, ang sintang ng gubat, ganito ang saysay. Sigaw ang malakas na iyong bayang gulo. Nagmuna ka lang gutumin ang reyno, lagyan ng estante ang kakanetsiko. Ito'y kay Adolfong kagagawang lahat, at nang magkamuloy yaong bayang bulag, sa ngalan ng hari ay isinampulat, gayong ordeng mula sa dibdib ng sukab. Noon di hinugot sa tronong luklukan, ang ama kong hari at pinupugutan, may matuwid bagong makapanlulumay sa sukab na puso't ng gugulong bayan. Umakyat sa trono ang kunding malupit at pinagbalaan ako ng mahigpit na kung di tumanggap ng haing pag-ibig, listang kamatayay aking masasapit. Sa pagnanasa kung siya'y magantihan at sulatan kita sa atolyang bayan, pinilit ang pusong wag ipamalay, sa lilo ang aking kaayawat suklam. 5 buwang singkad ang hininging tanin, ang kanyang sintay bago kong tanggapin, ngunit panisayang tunay sa panindim, ang pagpatiwakal kung di ka dumating. Niyari ang sulat at ibinigay ko, sa tapat na lingkod ng dalhin sa iyo. Di nang isang buhay siyang pagdating mo't nahulog sa kamay ni Adolfong Lilo. Sa takot sa iyo niyong palambara, kung ika'y magbalik na may hukbong dala, nang mag-isang umuwi ay pinadalhan ka ng mga silyong sulat at sa haring pirma. Matanto ko ito sa malaking lumbay, kiyak na ang puso na magpatiwakal, ay siyang pagdating ni Menandro naman, kinugkob ng hukbo ang Albanyang bayan. Sa banta ko'y siyang tantong nakatanggap, nang sa iyo'y aking padalang katalastas. Kit nang dumating sa Albanyang syudad, lubong nagugutom ang kahalintulad. Nang walang magawa, ang Konde Adolfo ay kusang tumawag ng kapwa Lilo. Dumating ang gabi, umalis sa reno, at ako'y dinalang gapo sa kabayo. Kapag dating dito, ako'y dinadahas, at ibing ilugso ang puri kong ingat. Manay isang tulod na kung saan buhat, pumakos sa dibdib ni Adolfong sukab. Nang ditong sumapit, ay may napakinggang binibining boses.
na pakiramdam ko'y binigyang sakit. Nahambal ang aking mahabaging dibdib. Nang paghanapin ko'y ikaw ang nataos. Pinipilit niyong taong balakiyo. Hindi ko na bata at biniit sa puso. Ay isang palasong sa liloy tumapos. Di pa napapatid itong pangungusap. Si Menandro siyang pagdating sa gubat. Talay ehersito't si Adolfo'y hanap. Nakita'y katuto, laking tuwa't galak. Ninala sa renong ipinagdiriwang. Sampo ni Aladin ni Fleredang hirang. Kapwa tumanggap na pangabiniyagan. Magkakasingsinta at naraos na kasal. Napatay ang bunying Sultan Ali Adab. Umuwi si Aladin sa Persyang syudad. Ang Duque Florante sa trono na akyat. Sa piling ni Laurang minamutyang liyab. Napatay ang bunying Sultan Ali Adab. Umuwi si Aladin sa Persyang syudad. Ang Duque Florante sa trono na akyat. Sa piling ni Laurang minamutyang liyab. Sa pamamahala nitong bagong hari, sa kapayapaan ang reyna na uwi. Dito nakabangon ang nalulugami, napasatuwa ang nagpipighati. Nagsama silang lubhang mahinusay, hanggang sinasapit ang payapang bayan.